guys, katapos ko lang kumain and then siguro magliligpit ako ng mga gamit ko. Ayan, kasi hindi pa talaga siya totally maayos. And then ito rin. Yan, samahan niyo ako sa paglinis kasi para may magawa din ako at magalaw-galaw pa rin yung katawan ko dito. So yun. Two hours later. Ayun guys, medyo natapos na yung paglinis natin. Ewan ko lang kung maayos na talaga. Pinalisan ko na. At saka inayos-ayos na rin yung mga ibang gamit ko. And then share ko lang pala sa inyo na eto pala yung room ko nung ako'y grade 6. Nag-iba na talaga yung room kasi bago ata ito pagawa. Pero yung place talaga ay design pa rin. Pero yung room lang yung nag-iba kasi. Hindi kasi gaano to kalakihan. Pero basta eto yung posisyon o lugar na kung saan ako ay nag-elementary. Dito kasi ako nag-elementary from grade 1 to grade 6. Kaya yun, natatandaan ko itong lugar na to. Yun nga lang, may mga bago lang talagang nangyari sa lugar na to at yung room atin na rin. Yun, so malinis na. Medyo binawisan din ako ng konti. And then, proceed tayo sa ating pagtawag nito. Ikot-ikot na lang siguro, di ba? Kasi wala talaga pong magawa. Ayun, so ayun, samahan niyo ako guys sa pag-ikot-ikot dito. Yun. It's tae time guys. So ayun guys, may i-share lang ako sa iyo kasi nagulat ako kanina nung biglang tinawag yung pangalan ko sa nurse station kasi yun nga, may nagpadala daw ng pagkain. Ayan, grabe. Mahal na mahal talaga ako ng Team Lubocanon Vloggers kasi pinadalahan ako, nagparinig lang ako ng gusto ko ng biko. Ayan, biko. Malagkit ba tawag na ito sa Tagalog. Eh pinadalhan talaga ako dito at may kasama pang sliced bread. And then sobrang dami nito Team Lubocanon Vloggers, pero sobrang salamat sa inyo. Salamat sa support at salamat sa yun nga, sa concern nyo na nag-crave talaga ako ng ganito, yung malagkit, yung biko nito. And it's now day 3 pa rin. And then yun nga, kanina nagpalipad ako ng drone, bigla akong tinawag ng nurse, kaya yun, eto yung natanggap ko from Team Lubocanon Vloggers. And special mention special thanks to Agay Daryl Prospero kasi siya yung nagatid neto. Sobrang sarap no. Kain tayo. Sobrang dami. Hindi ko ito mauubos na naman. Ano bang balak nyo sa akin dito? Gawin nyo akong baboy dito. Kain tayo. Salamat talaga. And then kanina, ang ginawa ko lang dito, medyo nag-exercise ako. Parang hindi ginaya kasi first time kong bumalik ng pag-exercise and then saglit lang ako. Siguro pinawisan lang ako ng konti na nag-stop na ako kasi parang hinihingal talaga ako eh. Siguro tandahanin ko na lang kasi parang nabigla yung katawan ko. Ayun, kain. Ayan o, sobrang lagkit. Salamat Team Lubocanon Vloggers. Idowells talaga, Idowells. Day 3 na and it's now 4 PM. Yun nga, hindi ko talaga expect na maghatid yung may GC kasi kami and then
Yun nga, nagparinig lang ako na gusto ko ng ganito. Pinadalan talaga ako ng Team Lobocanon Vloggers. Sobrang bait talaga ng Team Lobocanon Vloggers. Kaya supportaan nyo po ang Team Lobocanon Vloggers, guys. Ayan. Sa mga gustong sumali sa Team Lobocanon Vloggers, welcome po kayo sa Team iDuels. May group page po kami. Search nyo na lang Team iDuels. Ayan. Nilagay ko na lang sa dito sa screen yung spelling ng Team iDuels para makasali din kayo, kasi yung team namin sobrang supportive, lahat talaga ay nagtutulungan para maangat yung channel namin. Ayun, share ko lang sa inyo kasi sobrang sarap. Matagal na akong hindi nakatikim nito. Yung last na tikim nito is last December pa, kasi pagka tuwing umuwi ako sa amin, last December din kasi is Pasko. Pag tuwing umuwi ako, nagluluto talaga yung mama ko ng ganito. Usually, ito talaga yung hinahanap ko sa pagkain ng naluto ng mama ko, kasi ito, may sliced bread pa talaga. Sobrang dami ko ng pagkain dito, daming tagahatid. Thank you so much sa lahat ng naghatid, guys. Baka naman, pwede pa akong tumagap, pero wag nyo lang damihan. Kasi hindi ko nauubos, guys. Salamat talaga. Yun, update na lang ako mamaya, guys. Good evening, guys. Ayan. Nanonood ako ng premiere ng kasamaan ko na si Lagang Tian at ay kay Dan Aguirre pala yung channel. Ayan. Nanonood ako. And then yun, kakain muna tayo kasi kakahatid lang ng pagkain ko. Ayan, may corned beef tayo. Magbukas lang ako nito at saka isa. Pinadalan ako ng talong. Anong tawag nito? Ayan, kasi I prepare na gulay yung kakainin ko dito, hindi yung karne, kasi bira akong nakakapagpawis dito. Kaya namimiss ko rin yung gulay. Yun yung request ng mama ko na dapat gulay yung kakainin ko dito. Ayun, samahan niya ako sa pagkain, guys, while nanonood ako ng premiere ng Team iDuels. Yan. So yun, guys, tapos na akong kumain. Ano yan? Ubos na ubos. Nagugutom talaga ako kanina pa. And then, ito, medyo marami pa. And then yun lang, guys, for today, for day 3 ng aking quarantine dito sa aking quarantine facility. Mega shoutout pala sa Team Lobocanon Vloggers, lalo na sa kay Daryl Prospero, kay Humba Girls, kay Meridel Channel, at saka sa whole Team Lobocanon Vloggers. Napaka-supportive nila talaga, guys. Talagang binigyan nila ako ng ganito. Baka naman sa susunod, guys, milk tea na naman. Joke lang. Ayan, salamat at mega shoutout din sa pamilya ko na walang sawang naghahatid ng pagkain ko dito everyday talaga, sa tanghalian at saka hapunan ko. So if you're new to my channel, don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel so you won't miss any updated videos on my next vlog. See you, guys. See you, Team Puhag. Salamat.